Hi, Ate Marie! Boomerang. Sige daw. Ito yung mga stores na makikita sa stasyon na to. Ang ano ko na ayun na para na naman. Pwede na magluto ng Book 19, Chapter 9, page 29. Magkikita kami ni Ate Marian dito ako sa Kawagoe ngayon. Pupunta kami sa Book Off kasi every 29th of the month, 100 yen lang yung mga damit. Nakita ko sa Iron Man. Hi, Ate Marie! Ayan, nag-aantay kami ng tinapay mula sa Bon de Melon, Tokyo. Ang cute. Yeah. Ayan yung hindi ba, number 1 ba nila to? Ay, Or hindi. parang Yung pinaka nire-recommend ngayon. yung sa Maple, Halloween. maple something. Hindi, ito yung maple. Ito yung Ay, ano ba yan? Nantara. Okay. Na may whipped cream. Ang? Melon pa na milk na may whipped cream. Tapos may Mont Blanc paste. Ngayon, ito yung pang Halloween nila. Halloween lang yan. Yes. Boomerang. Cover version. Dito kami sa park. Buti hindi na masyado mainit ngayon. Napicturean na ako kay dito ha. Sa Pag-picture, ganyan talaga. Picturean ko lang yung ito, tapos yung umisa din. Ganyan talaga, bago kumain, picture. Ang daming sale na shoes, ha? Panlalaki? Sa laog, wala na. Wala o siguro. Ang cute na to, oh. Basta pag may pink talaga. Ito gusto ko. Mga ganyang pink. Kasi Kakulay ng bag mo. Naliligaw, hindi namin alam kung saan ba sasakay. Nandito kami sa Kawagoe Station. Ito yung istasyon na sinasakyan ni Ate Marie. Prepared ako. Ayan, nakabag pa ako. Tapos may tote bag pa para sa mga binili sa ukay. Mag-ukay nga pala kami, hindi ko ata nabanggit. Yan, kasi every 29th of the month, ay, nasabi ko na pala yun. Ito yung mga stores na makikita sa stasyon na to. Ang daming stations dito sa Japan, train stations na pwede ka rin makapag-shopping, makakain-kain. Dito kami sa mga stores nagpapahangin. Inaantay namin kasi yung bus. Dumating na yung bus. Ay, salamat. Ang ano ko na para na naman akong highlighter. pwede na kaya magluto ng itlog. Masarap naman. Mula sa ilong. Sarap naman. Ayan na yung sign, Book of Plus. Malapit-lapit na. Sasaya, 100 yen lang. Siyempre. Wala nang masasaya pa. Ang iba branded pa. Oo, branded. Akala ko makaka-vlog ako doon, hindi ako naka-vlog kasi dahil nga sale, ang daming tao, siksikan. Tapos hanggang alas 3 lang pala yung sale. Pero ayun, nakabili ako 14 na damit, tapos isang maliit lang na bag. Andito kami sa Sushiro ngayon, si Ate Marina ayos na niya kasi lalagay niya sa tote bag niya. Oh, ito yung ko. Para di ba social? Cute. Ano naman ang chance yan? Lalagay niya ukay. Okay lang. Pero ang cute, no? Home na, home na, home na, home na, home na. Dito tayo sa hagdan. Ayan. Oh, okay naman pala dito sa hagdan. Dito na lang kaya ako mag-video lagi. Weird pa? Weird pa itong Parang weird. Paggabi namang problema kasi ako kung saan ako mag-video. Parang feeling ko walang magandang ilaw dito sa amin. Yung bawat kwarto, parang yung ilaw niya white na white. Tapos, parang nasa gitnang parte ng kwarto. Kaya parang yung eye bags ko, kita lalo. Dito, kita rin naman. Pero, yan, yung ilaw. Yan, mas okay itong ganito. Meron kasi kami ditong automatic na ilaw na pag may dadaan, iilaw siya. Kaya kami may ganyan. Kasi si Papa, pag nagigising siyang madaling araw tapos magsi-CR, hindi yan nagbubukas ng ilaw. Dito nga tayo sa mas mataas. Ngayon talaga ako naghanap ng spot. Ayan, dito kaya. Ayan, medyo madilim. Ayan, medyo madilim. Pero may ilaw din dito eh.
Ayan. Ayan. Kaso pag sa hagdan, may mga ganito talaga. Ay, ano ka na nga. So, ipakita ko lang sa inyo yung konting items na nabili ko. Kasi, ngayon, September 30, last day ng September, last day bago mag-October. Which means, last day ng 8% tax. So, actually, konting bagay lang naman to. Pero parang konting bawas lang naman. Kasi, ay, ano ba yan? Ayan, kasi dito sa Japan, 8% yung tax. Tapos mula October, magta 10% na siya. Kanina, nagpagasolina ako, full tank. Tapos, ito. Yun na may binili ako. Wala naman kaming malaking shopping talaga kasi wala naman kaming kailangan. Ito ang lagi kong ginagamit na face mask na nagulat ako kasi 1,300 siya. 1,300 nga ba siya? Hindi ko matandaan. 50 siya, 50 pieces siya, 50 sheets siya. Tapos, akala ko ang pagkakatanda ko 950, basta something, walang 1,000. Hindi ko alam kung tumaas or sale lang nung mga time na bumibili ako. Basta ayun, 1,300 siya. Pero mura pa rin kasi 50 sheets naman siya. Maganda to. Ang dami ko nang na-try na iba't ibang face mask. Pero dito ako nagsistick kasi talagang nakaka-moisturize siya. Tapos, ayan, bumili ako ng, ito yung ginagamit ko din na face cream. Mauubos na kasi. So, naisip ko, why not na bumili. Ito 6-in-1 siya. Meron siyang parang may toner, may cream, pack, makeup base. I mean, makeup base ang tawag ko, diba? yung before ka mag-makeup, yan. So, iba-iba. Tapos, maganda rin siya. Sensitive kasi talaga yung mukha ko. Kaya, ayoko na mag-try ng kung ano-ano. Kung saan ako hiyang, yung hindi ako masyado nagkaka-pimples, dun na ako nagsistick. Pero, I bought something new today. Kasi sabi nila maganda daw to. Unang sinuggest sa akin to ni Sis Mayumi ng Navy Duck Wife. Ewan ko kung nag-YouTube pa siya, parang hindi na. Pero ito, Melano CC. Cream din siya, parang pang-iwas sa pimples, freckles. Tapos, ano daw siya, sabi sa akin ni Sis Mayumi, maganda daw to kapag may yung parang pimple marks. Ayan, nakakaganda daw. Ayan, isa-search ko pa kung okay ba siya. Dapat ba siya pag gabi, before matulog, hindi ba maganda pag maarawan. Tapos, hindi ko din matandaan kung sinuggest din ba sa akin to ni Sis Livia o nakita ko to sa YouTube niya. Pero ito nasa 1,100. Ayan, ito nakakwento ko rin, 1,300. Ito, 1,100. Tapos ito nasa 750 lang ata siya. Meron siyang lalagyan na ganito. Kapag bibili ka na pati ito, 900 something, mura pa rin, diba? Tapos kapag meron ka ng ganitong lalagyan, hindi mo na kailangan ng lalagyan, yung refill na lang, ayan, 700 plus. Diba sayang din yung 200? So, ayun, tapos na yung September. Tapos, alam nyo ba, 1 month ago, saktong 1 month ago, August 30, yun yung araw ng biyahe namin ni Sam, papuntang Amerika. Kaya, nakakamiss. Pero, at least, medyo okay na ako. Kasi nung kararating ko pa lang talaga dito, sobrang lungkot ko. As in, before pa ako makabalik dito, nung nasa Amerika pa ako, last few days. Iyak na ako ng iyak. Sobrang emotional. Ganyan. Parang ayoko pang bumalik dito. Pero ngayon, medyo okay na. Kasi nga naalala ko na lang yung 1 month ago na pala na yun. Mga alas 3 na. Nung kararating ko lang dito, lagi akong, hala, 1 week ago, nandito ako. Ito yung ginagawa namin ni Sam, 2 weeks ago, ganyan. Hanggang sa napapansin ko, lumalayo na siyang lumalayo. Kasi diba, nung una, few days ago, yung pagbabalik tanaw ko. Tapos, naging 1 week ago, naging 2 weeks ago, hanggang sa, ayun, ngayon 3 weeks na ata, hindi ko na siya naiisip masyado. Ngayon ko na lang nakukwento. Kasi parang, nung pagbalik ko dito, medyo nawalan ako ng gana mag-vlog. Edit ako ng edit. Hanggang ngayon, hindi ko pa na-finish yung America vlogs ko. Kasi parang, nalulungkot ako pag nag-e-edit. Kaya hindi ako late yung mga videos ko talaga. Pero hindi ko talaga siya ma-push. Pero ngayon, sinisipag naman na ako mag-edit. Pero mas parang, basta hindi ko na lang pinipilit. Dati kasi may medyo pilit factor. Alam niyo yun, kahit pagod, push. Pero nung pagpunta ko sa Amerika, parang feeling ko, ang fresh-fresh na ng mata ko. Kaya, ayun, parang ayoko na yung parang feeling na
laging napapagod yung mata ko. Kaya, ayan, mag-e-edit lang ako kapag may time, kapag may energy. So, ayun lang. Thank you so much for ano to? So, ayun guys, thank you so much for watching and sa next video, October na. So, maraming salamat sa panonood. Baboosh! Japanese lesson time! Paki-ignore na lang tong hair na to. Ayaw niyang kumalma. So, magtuturo ulit ako sa inyo ng ilang words for this vlog. Ang friends in Japanese ay, bigla-bigla no? Tomodachi. Tomodachi. Ang best friend. Shinyu. Shinyu. Ang ilaw. Denki. Denki. Ang tinapay, dahil kumain kami natin ba rin ng tinapay, pang. Pang. Madali lang siyang tandaan, di ba? Parang pandesal, ganyan. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood. Sa next video ulit. Bye!